Guys, nakita yung mga building na yan? Gawa ng mahirap yan, guys. Bago tumira yung mayaman dyan, yung mahirap muna nagpakahirap sa building na yan bago matutulog yung mayaman o titira na sa isang building. Kaya yung ibang mayayaman, proud sila sa isang construction worker. Yung ibang mayayaman naman, pag makakita ng isang construction worker, lalo na kung nasalubong nila, umiiwas yan, guys, nandidiri. Pero di nila alam, bago sila natutulog yan sa isang building na yan, mahirap muna yung naghirap bago sila natulog yan sa building na yan. Diba guys? Kaya wala tayong magawa talaga. Hindi tayong mahihirap. Dahil mahirap lang tayong pagkatao. Sila yung mayayaman. Hindi sila nagpagod. Yung ginagamit nila, pera. Para magpagawa sila ng sarili ng bahay, pera ang gamitin nila para hindi na sila mapagod. Matutulog na lang sila dahil mayaman sila. Yung mahirap, baliktad guys, no? Yung mahirap, lalong nagpakahirap. Ang mayaman, lalong yung mayaman. Hala, ano kaya yun, guys?